Guys, ito na yung yung natirang karne. Hindi ko na napakita kasi diretso halo na ako ng ingredients, no. Tapos medyo nagahol na ako sa oras. Kalahating kilo ng giniling na meat. Nasa inyo kung pork o beef, it doesn't matter. Pero ang gamit ko ay beef ngayon. At 1/2 teaspoon ground pepper, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon paprika, 1/2 tablespoon soy sauce, ano pa ba? 1/4 cup ng brown sugar, at saka 1 large clove ng garlic mince. Guys, yun lang po. Halu-haluin nyo, katulad ng paghalo natin na pinakita ko sa lumpiang Shanghai. Use your hand, piga-pigain, halu-haluin hanggang sa ma-feel ninyo na wala ng aligasgas ng asukal. Importante po yan, no? And ayun, balot na ninyo, i-roll ninyo sa cling wrap individually, tapos ilagay ninyo sa ziplock, and you can put it in your freezer. Pabaon-baon ng anak ninyo. Ayun. Ito papakita ko kung paano ko balutin na. So, naglatag na ako ng cling wrap sa table. Ayan. Tapos, mag-i-scoop na ako ng nito. Ayan. And then, ikakat ko. Tapos, babalutin ko. Okay, ito na po. Hinulma ko na ang longganisa. Tapos, nahati na po yan. Kinad ko na siya. And then, hahatiin ko pa ulit dito. Ayan, hati na po yan. Hatiin ko pa siya. Tapos, i-wrap ko. Ayan, di pala naka-play, guys. Ito na po yung isa. Ulitin ko na lang. Kala ko naka-play na. So, ito po ulit yung isa. Ganito itsura. Nagbabalot ng candy, guys. Twist nyo yung kabilang dulo. Secure na yan. Saka nyo naman ito siya isa. Medyo yan. Ito naman di pa nahati. Pag hinati nyo po yung cling wrap, tansyahin nyo po na maayos, na mababalot niya yung buong longganisa at meron siyang allowance para sa gilid na maititwist nyo ng ganito. Tapos pa natin ng konti. So, ito po yung tatlo. Homemade ito. Alam niyo, walang preservative, ano? Walang salitre. At alam niyo malinis dahil kayo ang gumawa. Hindi ko na po in-specify ang sukat kung gaano kadami dahil pambahay naman. Kung gusto niyo pong gawing panegosyo, kayo na po ang dumiskarte kung paano niyo didiskarte ng dami. Pumili po kayo ng isang longganisa sa palengke, sukatin niyo at pwede niyo gayahin yung dami niyo. Ganun lang po. Ituloy po natin ang video, guys. Ito, hindi ko na siya binalot sa cling wrap at diretso prito na siya, no? Kakainin namin ngayon. Meron na akong mainit dito at super init na pan. Nalagay ko na siya. Okay. Hinulma ko na lang yan, guys.
Samahan ko yan na itlog. Parang brunch namin. Guys, ito itsura niya. So, may ilaw dito. Ay. Yan. Pibling kayo. Kita niyo ba? Yan. Mahina lang po yung apoy para hindi masunog dahil sweet longganisa ito. Kailangan slow cooking lang tayo. Kung meron po kayo may anak, maganda po itong pambaon. Mga napasok. O kaya may karinderya, may kainan, may eatery. Ito po. Kayo na lang po ang gumawa at mas malaki ang iyong tutubuin at mas practical pa. Madali lang naman pong gawin. Ayan, maluluto na po ito in 1 minute. Guys, ito na, luto na. Ayan na ang finished product ng ating sweet longganisa. My version. Ayan. Sana po ay subukan ninyo na matikman ng inyong mga anak, ng buong pamilya. Ang lasa, naalala mo na? Longganisa sa Philippines? Ano sabi mo kanina? Ang sarap. Hindi, naalala. Oh, naalala ko, sabi mo. Kasi guys, kanina, may nakita niya yan, Mami, ano to? Longganisa, sabi ko. Ayaw niya nung una. Kasi nasanay na siya sa longganisa dito sa Italy, yung salsiccia nila. So niremind ko siya na anak, ito yung longganisa ang gusto mo sa Philippines. Ay, anong sinabi mo nung nakain mo ulit o natikman mo? Naalala ko na yung taste na to. Okay. Ayun, so naalala na nga niya. Sweet longganisa. Hindi kasi sweet yung longganisa nila dito eh.